Mga kapuso, mag-ingat po tayo dahil nararanasan ang baha sa Dagupan City, Calasiao at iba pang bayan sa Pangasinan, pati sa Karatig Probinsya. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? CJ, matinding pagbaha at ulan ang nararanasan sa bahagi ng Calasiao, Dagupan, Mangaldan, maging sa mga karatig bayan dahil nga yan sa umiiral na hanging habagat na dulot ng bagyong Falcon. Nagsasagawa ng rescue operation ang mga opisyal ng barangay sa mga residenteng binaha sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Umiikot pa rin po tayo sa mga sitios kasi yun ang malalalim talaga. Sinasabihan pa rin natin, hindi ho tayo mapapagod kasi syempre trabaho natin yan. Iniiwasan natin magkaroon ng casualties. Algon, Ordon. Sa Calasiao, Pangasinan, dahil sa taas ng baha, nagbabangka na ang mga residente sa Barangay Lasit. So the moment yung mga yung mga animals, yun po kailangan ilikas kasi mataas nga po yung sa area. Kailangan ilagay sa tabi ng bahay. Walang trabaho yung iba. Ito ang hanap buhay namin ngayon, yung pagbabangka. Taon-taon na pagbaha dito, ito ang hanap buhay namin. Nakikinabang rin kayo. Yung mga malaking tulong rin. Ayon sa Calasiao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, lagpas na sa critical level ang antas ng tubig sa Marusay River. 10 sa higit 20 barangay ang binaha. Meron na tayong kinandak na mga rescue operations ng mga kababayan natin na lumalalim sa kanilang lugar. Kaya sinusundo na po sila ng ating team para mailipat po dito sa ating evacuation center. Kahapon pa nagsimulang tumaas ang baha sa lugar dahil sa walang humpay na pag-ulan. Sa ibang lugar sa barangay, abot leeg pa ang baha. Sa pag-apaw ng Pampanga River at mga dike dahil sa mga ulan, maraming binahang lugar sa Candaba, Pampanga. Lubog ang maraming kalsada kaya bangka ang naging pangunahing transportasyon. Nasa bubong ang ilang residente dahil sa lagpas taong baha. Pati mga sakahan, napuruhan. Sa San Simon, isang SUV na sumubok lumusong sa baha sa Barangay San Juan ang tumiri, kaya nirescue ang driver. Maraming mabababang barangay ang binaha, pati munisipyo hindi nakaligtas. Isang residente naman na tinangay sa Pampanga River ang hinahanap hanggang sa mga ilog ng Cabiao, Nueva Ecija. Nagpapahirap sa search operation ang mataas na antas ng tubig sa ilog at mayat-mayang buhos ng ulan. Sa arko pa lang ng bayan ng Minalin, sasalubong na ang baha. Sa Macabebe, tuloy ang misa sa Presentation of the Lord Parish, kahit nakababad sa tubig ang mismong pari. Sa Guagua, may clearing operation sa punong bumagsak sa Natividad San Jose Barangay Road. CJ, nitong weekend isinailalim na sa state of calamity ang buong bayan ng Calasiao. Abot na sa 44 families, nakatumbas sa 164 individuals ang tuluyang inilikas na sa evacuation center. As of today, nasa 15 barangay na ang tuluyang nalubog sa baha. Puspusan pa rin ang isinasagawang rescue at relief operations ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga apektadong residente. CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.